sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Erwin Tulfo, live. Walang awat na komentaryo, pagbabalita at serbisyo publiko. All in one. Erwin Tulfo, live. Exclusive sa Radyo Pilipinas. 738 AM. Warning, this program is habit-forming. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Amen. Oh, yeah! Good morning, good morning, good morning! Ay, magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning! Araw po ng Biyernes. Huling araw po ng paggawa sa linggong ito. Good morning! Anyway, ngayon po ay ika-apat. Ayun, ika-apat po ng Mayo 2018, bayan. Ay, may good news po ako. Simula po sa Lunes, mapapanood nyo na ho tayo, hindi lang sa Facebook, ha? Pati sa TV na rin, mapapanood nyo ho tayo live na live. Wow, ang bigat! Yun! Sa PTV4, alas 10 hanggang alas 12 po ng tanghali. Kaya alam na this. Live na ho tayo sa PTV sa Lunes, alas 10 hanggang alas 12. Medyo mababago na po yung oras natin, ha? Kaya 10 to 12 ho tayo sa PTV, simula po sa Lunes yan. At syempre, live pa rin ho tayo sa Facebook. At syempre, maririnig nyo sa radyo. Kaya saan man po kayo pupunta, kunwari nasa bahay kayo at may lakad kayo, patayin mo yung PTV, nasasakyan ka, radyo naman. Pagdating mo doon sa kung saan ka mapupunta, kung nag-aantay ka sa doktor, ikay magpapacheck up, buksan mo yung Facebook mo, mapapanood nyo tayo. Kahit saang plataforma, mapapanood nyo po itong Tutok Erwin Tulfo. Bakit hindi ito gumagana? Walang mga numero yan. Anyway, teka, ha? Welcome and good morning po muna sa lahat ng mga bumibiyay sa mga oras na ito, yung mga nagkukumahog, ha? Sama po ang inyong lakad, sakay ng iba't ibang uri ng sakyan. Welcome and good morning, ladies and gentlemen. Yung mga nasa trabaho na, yung mga may lakad na, mga nasa appointment, welcome and good morning na rin. Yung mga angels at ginang tahanan, welcome and good morning na rin. Yung mga papauwi pa lamang o kauuwi lamang dahil nagtrabaho kagabi, welcome and good morning and good night na rin mamaya. Bueno, ito po mga pag-uusapan natin, bayan. Aha. Kanina ho, binigyan natin ng advancer, parang salad. Marami hong nagalit. Dahil po, kung napanood ninyo, nag-viral po ito sa Facebook Yung mga tao, opisyal ng Sambuanga at ilang mambabatas nahulog doon sa kahoy na tulay. Alam nyo ba, bayan? Hindi po ordinaryong tulay yon. Baka akala nyo ordinaryo. Yung tulay na yon na simpangit ng lintik na akala mo tulay ng kambing o ng manok ay nagkakahalaga ng 12 million pesos. 12 milyong piso ang halaga po ng tulay na yon. For your information, engineer. 12 million pesos ang tulay na yun na nasira. Na nahulog sila congressman, mga mayor, 12 million. Maniniwala ka ba 12? Ang masaklap pa, kukulamber lang yung mga hinayupak na yun. May kumita ho sa punyeta nga. Mamaya ho, imbestigahan natin, nagagalit po si Congressman Benitez. Ang sinasabi niya, how in the world na 12 million ito na hindi kayang tayuan ng 10 katao. 10 sila na nahulog sa tubig. Tapos 12 million.
Engineer Anacta, 12 million ba yon? Nahulog? Sige, Kong, imbestigahan mo yung mga loko-loko dyan. May kumita na naman, Congressman Benitez. Iyan po ang isa sa pag-uusapan natin. Isa pang pag-uusapan natin ay itong New Bilibid Prison. Ay nangako po si bagong talagang Director General ng New Bilibid Prison. Walang iba kundi si General Bato de la Rosa na wala nang droga na lalabas mula sa New Bilibid Prison. Hindi na magiging faktorya ng shabu ang New Bilibid Prison. Dahil nariyan na ho siya, yan po ang kanyang pangako, tutuldukan niya na ang illegal na droga na nanggagaling sa New Bilibid Prison. Ayan po isang pag-uusapan ho natin. Isa pa! Umpisa na ba ng kampanya ngayon? Umpisa na. Nag-umpisa na rin yung bayaran. 500, 1,000 bawat tao. Maghanap na po kayo dyan sa mga barangay-barangay. Itong isang piloto ko, itong Jose Japana, 2 barangay nito eh. Doon ka sa isang barangay pumunta, tapos bukas doon ka naman sa barangay ng girlfriend mo, tapos doon pa sa isa. 3 barangay pwede ka mangobra. Tatlo naman barangay na inuuwian niya. May barangay Maligaya, may barangay, barangay Payatas yata yung isa. Yung isa, barangay Kalayaan. Tigli-500. Ayos na, 1,500. Hindi nila alam na hindi ka makakaboto dahil duty ka noon. Ay, wala. Kukolektahin niya lang. Anyway, ito. Mabigat itong meron po tayong public service dito. Problema po ni ate, bayan. Si ate, at saan ba yun? Wala yata dito. Ito, engineer. Dear Kuya Erwin, isa po akong entertainer dito sa Japan. I am 22 years old at 1 year pa lamang po dito. May boyfriend po ako dyan. Teacher po siya at nag-aalaga sa tatay ko na na-stroke at nanay ko na may diabetes. Problema ko, sir, nang dumating sa buhay ko si Yoshio, 65 years old at byudo. Regular customer ko po siya sa KTV bar dito. Malaki po mag-tip si Yoshio at yun ang pinapadala ko sa parents ko for their medicines habang yung sweldo ko para sa 5 kong kapatid na pawang nag-aaral pa dyan. Sir, nahuhulog na po ang loob ko sa hapon pero mahal ko po ang BF ko at naawa sa kanya dahil 1 year na niya inaalagaan parents ko hindi siya nagko-complain. Si Yoshio naman nag-iisa na rin sa buhay at gustong pakasalan ako. Kapag pinakasalan ko po si Yoshio, maahon ko pamilya ko sa kahirapan. Retired railway engineer at nakapag-ipon na po siya ng pera. Pero baka naman makarma ako kapag brinekan ko si Angelo dahil wala naman po siyang ginawang masama sa akin at sa pamilya ko. Sir, help naman po. Rita of Japan. So, ang problema lang po, bayan ni Rita, sino ang pipiliin niya? Si Yoshio ba na kanyang regular na customer doon sa Japan na malaki mag-tip? Pag ito ang pinakasalan niya, gaganda ang buhay niya. Pero naman, kinakabahan siya, engineer. Kung si Yoshio raw, baka naman makarma siya ni Angelo. Dahil si Angelo nag-aalaga sa tatay na niya na may stroke, nanay niya may diabetes. Pero alang pera. Ikaw, engineer, saan ka? May pera. Luko-luko ka pala eh. Kita mo. May sa demonyo talaga ito. Anyway, oras po natin 10:11 in the morning. Wag ho niyo yung pakinggan. Pasensya na ho. May tama ho talaga itong bata natin. Oo, paminsan-minsan. Oras, 11 minutes after 10 o'clock. Umpisa na yung kampanya po ngayon ng barangay.
Ay! Ako po si Barangay Captain Erwin Tulfo. Tatakbo sa Barangay 123. Ang boboto sa akin may matatanggap na 500 piso. Ay, Berto, i-ready mo na yung mga shabu-shabu natin dyan. At kailangan natin magbayad. Ay, nako bayan. Anyway, Sus Mario Josep, biro lang. But anyway, ayun ho, ang nagsabi nito, si Yusek Dinyo ng DILG. Umpisa na raw ang bayaran. 1,000 ang boto pag mabigat daw ang kalaban. Pag walang kalaban, 500 lang. Oh. Bawat tao. Tatanungin daw, ilang kayo dyan sa bahay niya? Sabihin, sir, 5 po kami. 2,500. Oh. O kagaya nito, siya at saka yung anak niya, dalawa sila, tigpa 500 kayo. Di may 1,000 kagad. Tapos lipat ko sa nililigawan mo, o may 500, di meron ka ng 1,500. O di isa pa, di. O kita mo? O. 3 barangay ito eh. Matindi itong bata natin. O yan ang sinasabi. Meron pa nga 3,000, no? Sabi, 1,000 to 3,000. Yun ang hanapin mo, Jose. Yung 3,000. Pinupunta mo kasi barangay pa yata. Sala naman budget yung mga barangay captain doon. 3,000. Bibigyan ka doon ng mga bote, dyaryo. Nako. Talo ka roon. Huwag doon. Anyway, bayan ha. Sa ilang saglit po, makakausap po natin si Congressman Albi Benitez. Siya po ay chairman ng ano ba si Congressman Albi? Ng Housing and Urban Development. O tama, yung tulay kasama sa urban eh. Yung Coco Lumber na 12 million. Nahulog po yung mga mambabatas. Akalain mo yun? 12 million? Anak ng pusit, hindi kayang hawakan. Walang katibay-tibay. 10 katao lang nakatungtong na nawasak. Tapos 12 million? Anak naman ng tinolang kalabasa, oo, Sus Mario Josep. Alas 10:14, wag po kayo bibitaw bayan. Magbabalik agad ang Tutok Erwin Tulfo. Time check is brought to you by the multi-awarded Triple H Ashitaba with Vitamin C capsule. Mabagal umakyat yung may problema naman tayo sa signal, ano? Napapansin ko pag hindi tayo pumapalo ng 1,000, hirap na hirap. May problema na naman siguro sa signal. Ito ba yung nahulog din, sir? Si Benitez? Yan yun. Saka yung mayor. The only Euro 6. Petron Blaze 100. Wala, nasa 700 lang tayo. Formulated with tri-action advantage. The highest octane. The cleanest gasoline. Gomera, Roger, good morning. Mary Joy Martin. Arlina Brenica. Euro 6. 12 million exactly, Arlene. Milan Valdez. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang Jim Taylor. ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magkakda, may oras at limitahan ang gasto sa paglalaro. Hindi, akala nila kasi malapit sa dagat, Coco. Makasira ng buhay. Di ba? Yung tumutubo sa dagat. Tumawag lamang sa hotline Oh, numbers di ba? O, sabihin mo kung tama ko mali. Tama nga, sir. Oh, di yun ang kinuha nila, Coco. Dahil malapit naman sa dagat yun. Tirada mo talaga, oh. Keep it fun. Paano man na sinimento yung ilalim mo? Tapos pinaka-platform mo lang ginawang Coco. Coco nga pati yung poste, Coco Lumber. Ashitaba Herbal Capsule. Ako si Bustamante, isang government... Coco Lumber ngayon. Ay, malay ko. 1 million? Hirap maglakad, dagdag tong arthritis ko. Kaya sinubukan kong uminom ng Triple H Ashitaba. Salamat sa Diyos, gumaling ako. Parang meron lang sa Ay, play mo yung video, ah. Kaya pag Ashitaba, Nung lumapag si Thanos. original triple Nagawa nyo naman ng parang itong tuwang ko dito, napaka-delayed. Parang dumadaan mo na kay Mark Zuckerberg, kay Pangulong Donald Trump bago makarating sa akin. Triple H Ashitaba. Clarity and Ashitaba with Ha? Vitamin C. O, tignan mo. Gumagalaw pala. O, tama, uminom pala ako kape. Kanina pa ako uminom ng kape, alas 8, alas 10. Alas 10. Yan ang original. Alright, bayan. Tuloy-tuloy ho tayo. Oras po natin, alas 10:16 na ng umaga.
Ayun na nga ho, nag-viral po itong video. Hindi, alam mo, fortunate ho yun eh. Very fortunate ang nangyari. Ibig sabihin, timing. Mabuti na lamang yung chairman ng Housing and Urban Development ang nandoon. At siya mismo, Diyos ko po, muntik na disgrasya na nga, nahulog. Kasama po yung chairman ng Housing and Urban Development ng Kongreso nung mahulog po yung tulay. Kaya ramdam ni Congressman yung lintik na pagnanakaw ng tulay na ito. Akalain mo 12 million, Jesus Mariusep? 10 tao hindi kayang hawakan? Anak ng sinigang. Dapat ibita itong mga lintik na nagpagawa nitong walang katurya-tur, hindi na lang nahiya. Balakalain mo, mayor, mga congressman nandyan. Talagang, I think it is fortunate ho eh. Hindi nga masama nga, disgrasya. Talagang marunong talaga siguro ang Diyos para hindi tinatago siguro ng ilang kawatan dyan. At tiyempo, bakit yung chairman ng Housing and Urban ang kasama dyan? Talagang tinaon siguro ng Diyos. Nasa linya po ng telepono si Congressman Albi Benitez, ang chairman ng Housing and Urban Development Committee ng Kongreso. Magandang umaga po, Congressman Benitez, sir. Magandang umaga, Erwin. Magandang umaga sa lahat na nakikinig. Ayokong sabihin ito was a fortunate incident o ayokong, siguro sir, let's put it this way, it was a blessing in disguise na kayo mismo ang nakaramdam na kalokohan ho ito eh. Puponda mo ng milyon yung tulay pag ito suddenly, hindi kayang hawakan ng 10 katao yung bigat ng 10 katao, Kong. Did you ever imagine that, sir? Hindi, Erwin, no? Hindi ko talaga naisip na gano'n na mangyayari sa amin. At sinabi nga nung isang official ng NHA, kami pa yata may dahilan kung bakit bumagsak yung tulay dahil nagkumpulan daw kami doon sa isang lugar. Sir, sana nirelieve mo kagad yung buang na yun. Kung ako yun, sir, sinipa ko yun, nilunod ko eh. Bakit kayo sisisihin, sir? Nandun kayo para mag-inspeksyon, Mr. Chairman. Tama po yun, Erwin. No? Sabi ko nga sa kanya, taang-taang libo, about 1,000 people ang nakatira po doon sa kabila ng tulay. At yun po ang ginagamit nila tumawid araw-araw. Hindi ba nila naisip na talagang magkakaroon ng tao na dumadaan dyan na hindi lang siguro magiging isa o dalawa. Dahil libo po yung libo po yung tao doon sa kabila. So dapat sa design pa lang, sa paggagawa pa lang ng tulay, iniisip na nila yung carrying capacity. So, may mananagot ba rito, Kong? May mananagot dito sa nangyaring itong kalokohan na ito, Congressman, sir? Erwin, sigurado po yan. Pagbalik namin sa Kongreso, hindi ako magtatagal. Papatawag talaga ako ng investigation. Papatawag po natin lahat yan. At sisiguraduhin po natin na hindi po baliwala ito nangyari sa atin. Baka na nga sabi nyo nga, ito na nga ang blessing na sinasabi natin para mabigyan na ng tugon o ma-actionan na yung mga nagiging problema natin doon sa pabahay sa Zamboanga. Na-dismaya rin daw kayo, Congressman, na ma-inspeksyon ninyo yung mga bahay, very substandard ang paggagawa. Parang akala mo maganda pa ang kulungan ng baboy, Congressman. Actually, Erwin, yung materials na ginamit doon sa tulay, doon saan kami bumagsak, yun din ang materials na ginamit nila doon sa mga housing units. Ko po, Sus Mariusep. Hindi ba nila naisip na itong mga materials na ito ay hindi tatagal? At katunayan, bumagsak na po kami. Hindi po magtatagal. Baka pati yung mga bahay na yan ay bumagsak din. Nako, Diyos ko po, hanginin lang siguro ng konti. Kung ito ho ipapatawag ninyo. Sino ba may gawa nito, sir? National Housing, Kong? National Housing Authority, a lead agency, sila po ang nangontrata sa mga contractors para gawin ito. Nako, Diyos ko po naman. Ito, sir, yung mga evacuees, sir, yung nagkaroon ng giyera, nasunog yung barangay nila. Dito po sila nilipat, di po ba, Congressman, sir? Tama yan. Yan yung mga displaced residents ng Zamboanga City noong panahon ng Zamboanga Siege. Opo. So, sila po nilikas ng ating gobyerno para mabigyan ng pabahay, pero nakikita po natin, baka maging biktima ulit ang mga kasamaan po natin doon.
Aha. Mabuti naman po, sir, at na-inspection niya. Kung hindi pa siguro, hindi natin malalaman. I really don't know. It's a blessing in disguise. Pero mukhang talagang mabuti po. Talagang kayo mismo personal naka-experience. Kung yan tulay lang na yan, sir, mahina na. How much more ang bahay. Pagkatapos, sisisihin ka pa ng NHA dahil sama-sama kayo sa isang lugar. Hindi kalukuhan ng excuse ito, Congressman. Tama po yun. No? Kaya, Erwin, talaga, hindi po natin papalampasin itong nangyari sa atin. Siguraduhin po natin may mangyari. Sabi nyo nga, blessing in disguise, that action na talaga dapat. At siguro, hindi lang po dito sa Zamboanga, no? Yung housing project ng NHA, dun sa Yolanda, may natikuha na rin tayo, may natidiscovery na rin tayo mga substandard materials. Sus. So, ito na po siguro ang magiging turning point, no? Kailangan na umaksyon ng gobyerno at wag na payagan yung mga ganitong klaseng proyekto. Nandyan na rin ho kayo sa Zamboanga, sir. Doon sa Hulo na may nasilip po kami several months ago. Bahay ng pulis daw, pero walang CR, chairman. Paano yun? Gawa ng National Housing Authority? Opo, National Housing. Walang tumitira na pulis. Parang kasing laki po ng posporo. Parang 30 square meters lang po. Wala pong kasilya, sir. Nako po, titingnan ko kaagad yun. No? Buti na sabi nyo. Opo. Nagpapasalamat din po ako sa media, no? Lalo na sa Zamboanga City. Dahil sila po ang nag-report sa atin na may mga anomalya dun sa proyekto sa Zamboanga. Kaya nung pinuntahan po namin, ayun na. No? Nakakita na po natin, naramdaman pa natin na yung mga palpak na paggagawa ng mga proyekto doon. Buti, sir, low tide, ano po, at sus, Marius, alam ko, galing sa dagat pa, kung high tide, ang lalim, baka may mga nalunod ho sa inyo, Congressman. Hindi lang po yun, Erwin, no? Buti na lang, wala mga tusok doon sa baba. Patay, yung Diyos ko po. mismo, hindi po tumama sa amin. No? Although si Kong Celso, lumubog po sa tubig. At mga ilang minuto pa po o ilang segundo pa po siya dun sa ilalim ng tubig dahil nataganan po siya ng mga kahoy at mga debris ng footbridge. Sus, Marius. So, sa lahat po sa amin, siya po yung medyo talagang masama yung pagkabagsak. Pero wala naman mga naggalos kayo, Kong. Wala kayong galos. May mga konting galos. Yung mga ibang kasamaan namin, talagang mas malalim yung mga sugat. Pero wala naman mga major injuries. Kaya po nagpapasalamat tayo sa Diyos. Alright. Congressman Albi Benitez, Chairman po ng Housing and Urban Development ng Kongreso. Maraming salamat, Kong. Magandang umaga. Mag-ingat po kayo, sir. Maraming salamat, Erwin. Magandang umaga sa lahat. Kalain mo yan? Sinisi pa. Bakit kasi nagsama-sama kayo? I-play mo ulit yung video. Sinisi pa sila, bakit sila nag-ipon-ipon doon sa isang lugar? Kita mo na katarantaduhan. Kita mo naman kagaguhan yan. Nasisi pa yung pobre. Nag-inspeksyon na. Kasi nagsama-sama kayo. Dapat hindi kayo nagsama-sama dyan sa isang lugar. Kung hindi ba naman kayo mga tarantado? Tulay yun, tulay. Hindi mo pwede sabihin, single file tayo. May tulay ba na single file? O isa-isa lang ha. O ikaw muna mauna. Ano yan? Kasalan? Magmamarcha dala-dalawa? Mga tinamaan kayo ng mga katarantaduhan. O ito si Congressman Celso Lobregat ng Zamboanga. Buenos dias, Congressman Celso, sir. Good morning, buenos dias. Oo. Live po tayo dito sa Radyo Pilipinas sa Facebook. Pinapanood po namin ngayon, sir, itong video na nahulog kayo. Siguro, sir, hindi naman kayo papayag na walang mananagot dito. Talagang kabastusan at kalukuhan na ito na ilang milyon ang ginastos sa tulay na ito. At dyan pa sa inyong teritoryo, suddenly bumigay ang tulay, Congressman, sir? Tama. Actually, dumating ho si Congressman Albi Benitez. Siya ang chairman ng Housing. House Committee on Housing. No? Kasi may nangyari na sa ibang housing site. Sa Tulungato, may bahay na bumagsak. So parang inimbestigan niya yung mga substandard materials. No? So dito sa Zamboanga, yung may storms, yung may SID, Zamboanga SID, 2013, maraming area na apektuhan. So, ang the end of it, may 7 housing sites, no? 7 housing sites, isa yung Mariki, isa yung
Hong Kong sa Rio Hondo, yun ang bumagsak, tapos may Vista 1, 2, 3, and 4, tapos may Taluksangay. Anyway, so nandito siya para mag-inspect. So una namin na-inspect yung houses sa lupa, no ba? Tapos tumuloy na kami sa Rio Hondo para inspect yung houses on stilts. Bago kami tumuloy sa tulay, sinabi ko nga kay Congressman Albi, alam mo, yung mga wooden footbridges, dapat palitan niya ng semento. Dahil sabi ko, sa katagalan, talagang may wear and tear yan. Right. Yung panahon na mayor ako, talagang sinimula na namin, basta gumawa kami ng Pero, footbridges. makasingit lang po ako, Congressman, makasingit lang po ako. Tama ba yung sisihin kayo ng NHA dahil nag-ipon-ipon na kayo sa isang lugar, kaya bumagsak yung tulay? I think that's a very poor excuse, Congressman. Hindi, actually, hindi tama yun. Pagkatapos, nalaman pa namin na hindi lang yun ang first time nangyari. Nangyari na yun siguro 3 o 4 na beses na. No? 4 na beses na po nasira yung tulay na yan? 3 o 4 beses. May isa pa yata. May isang panahon. May katalya pa eh. Nahulog yung bagong kasal. So, actually, so hindi talaga dahil overloaded. Talagang, do you think substandard yung materials na ginamit, Kong? Okay. Kasi magkaroon tayo ng congressional inquiry, no? Opo. So mahirap na unahin ang resulta o kalabasan na wala pa yung inquiry kung substandard nga o hindi. So malalaman natin yan sa inquiry mismo. Pero yung sinabi ng NHA na overloaded, alam mo, pagbagsak ng tulay, nahulog kami, after a few minutes, yung isang tulay naman, bumagsak din. Naku, Diyos ko po, dalawa na, Jesus Maria Joseph. Bumagsak din. Naku. Actually, doon, hindi talaga overloaded. Ano siya, konting tao. So, hindi yan tama, no? So, pero dapat talaga, ang dapat, bago pa nangyari yun, nag-uusap na kami ni Congressman Albi, sabi ko, dapat yung kahoy, palitan niya ng semento. Right. Dahil talagang wear and tear yan. Talagang babagsak. Bumagsak nga. Bumagsak pa sa amin. Kumusta naman po kayo? Are you okay now, Kong? Unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Opo. Dahil, siyempre, nahulog kami. May konting bruises, pero walang buhay pa kami. Walang mga major. It could have been much worse. Halimbawa, kung may kabilya, naghihintay sa akin doon. Or may tuod, Kong, yung mga bakawan, di ba? Bakawan. Talagang, siguro, hindi mo Diyos ko po. ma-interview. Ay, dako. Sasabihin ko na lang, si former Congressman. So, nagpapasalamat kami sa Panginoon. Sige po. Nangyari. Pero, we will have the congressional investigation. Ay, mabuti naman. Unahin, no? Anyway, dun sa 7 housing sites na sinabi ko, alam nyo, ang length ng mga footbridges is 25 kilometers. Ha? Ang haba naman, Kong. Ang haba. 7 housing sites yan. So, merong tulay na 2.4 meters ang width. Yun ang main parang daanan. Tapos yung pupunta sa mga bahay, ang width doon is 1.5. Pero kung ito 1.5 meters, pero kung total mo, lahat ang length ng mga wooden footbridges in the 7 sites, it is about 25 kilometers of bridge. Anyway, Kong, sige, antabayanan na lang ho natin yung investigasyon na gagawin po ninyo dyan. Thank you, sir, at mag-ingat po kayo, sir. Okay. Thank you po. Kalain mo yung kalukuhan na yan. Hindi pala panguna. Maraming beses na, ni-repair lang ng mga ugok. Ni-repair lang yung tulay. Akala mo may nahulog na palang bagong kasal dyan? Siguro sa sobrang excited ni lalaki, bit-bit niya yung asawa niya. Baka naman sasabihin ng NHA, mataba si Mrs. Kaya nahulog. Baka si Mr. kasimpayat ni engineer. Tapos si Mrs. medyo malaki. Baka nasisi na naman yung mag-asawa. Dumaan-daan kasi kayo dyan. Yung kabila raw, tapos masira. Bakit nasira yung isa? Wala namang dumaan na maraming tao. Talagang substandard ang sabihin ninyo. At itong tulay na ito, ginawa noong panahon ng Administrasyong Aquino. Lalaban tayo para sa abot kayang serbisyong pangkalusugan. Lalabanan natin ang kahirapan.
lalabanan natin ang mga kawatan. Alam mahulog! Alam mahulog! Kawawa raw yung burak. Nahaluan ng politiko. Sabi ng mga loko-loko rito, kaya talaga, Diyos ko po yari tayo sa ginagawa ninyo. To, itigil nyo na ngayon katarantatuhan dyan. Oras 10:31 ng umaga. Huwag ko kayong bibitayo. Magbabalik pa po ang... Hoy, teka. Papasukin muna natin si Mayora. Ito, kaibigan natin. Si Mayora Maria Isabel Climaco Salazar. Mayora, buenos dias, ma'am. Ay, buenos dias, Erwin, at lahat pong nakikinig sa atin. Oo, ma'am. Ay, mabuti hindi po kayo nasaktan ng matindi at galos-galos lang yata ay nangyari sa inyo, Mayor? Opo, sir. And anyway, immediately po yung city government nabigyan ng paraan upang mabigyan muna ng temporary lunas na paayos na po yung ating mga bridge. Opo. Pero meron po kaming really an overall review of the documents that they have submitted. Ang fact po, it's nothing has been accepted by the city. Everything is still pending, although there were formal turnovers only for the people na mga displaced na makabalik, pero wala pong in writing na accepted by the city government. Lahat po ng mga budget came from the National Housing Authority and the Department of Public Works and Highways. And ever since the time na tinatayo yung mga bahay, yung mga road networks, we were always looking at the situation, at there were times po na nagreklamo po kami kasi yung mga materyales na gamit doon sa palagay namin ay hindi karapat-dapat. In fact, in one area dyan sa stilt housing sa Mariki, nakita namin, imbes na gamitin yung mga bakawan kasi talaga siyang treated for the sea, yung mga kahoy na ipinadala nila ay Kukulamber. ang papayat. Diyos, Mariusip. And then, I even called the attention ng engineer. Sabi ko, ikaw taga Zamboanga, magiging proud ka ba kung mabigyan mo yung mga bahay na ganito kakapayat? Pero from the beginning pa lang, sir, sinabi na po ng mga contractors, they were asking the NHA if possible to put prefabricated materials na hindi... So, Mayor, makasingit lang, Mayor. So, it is the NHA, project ng NHA ito, hindi ng local government. Kasi kumakalat na naririnig ko, local government daw dapat ang tanungin. Sabi nga ni Congressman kanina, that's NHA, di ba? Yes, sir. All of these projects po are under the NHA. The role of the city government is only regulatory and coordinative. Yan lang po ang role namin. And we were asking the NHA before, Sir Erwin, kung pwede, gumawa sila ng third-party monitoring team para independent ang monitoring. Kasi if you're the regulatory under the city, dadaan sa yung mga plano at i-check mo kung tama ba yung ginawa nila, hindi din pwede kami maging monitoring kasi magiging bias. Unfortunately, there was money at that time pero hindi nila binigyan kami ng hindi binigyan yung third-party monitoring to conduct that review. But anyway, be that as it may, we have been reviewing the details and the documents. Through wear and tear, there are materials that are substandard. May mga shortcuts na nagamit. It's really for the committee of Congressman Albi Benitez, even the NHA National, to review their own team in the city of Zamboanga kung talaga bang sinunod yung mga plans and estimates. Those are the things. Pero on the other hand, ang tanong ng mga tao, bakit yung binalik sila dyan? Kasi po, yung mga badyaw, hindi po sila pwedeng tumira sa lupa. Kasi yan nga po ang kanilang kabuhayan. Dagat. At yes, and then ito pong special request namin is really for the indigenous peoples of the Sama Dilaut community. Yan po ang hinihiling nila. Ever since I was still in Vice Mayor, hiningi na nila sa akin po gumawa ng pantan sama yung pantalan nila. Alright. Mayor Maria Isabel Climaco Salazar, ma'am, muchas gracias. Buenos dias con usted. Thank you po. Sa Bacano yun. Buenos dias y muchas gracias. ¿Dónde está la sandok? La sandok está na deng-deng nakasuksok. Yung tulay ulit. One more time. Ito yung national anthem dyan. Meron ng music ko kaming napanood dyan. Tira! Ang likod, Pinigo, Noynoy Aquino III, isang mamamayang Pilipino. Nangangako sa Diyos at sa bayan, hindi ako magnanakaw. Alam mo,
mahulog! Alam, mahulog! Oras! 10:36! Diyan lamang ho kayo, bayan! It's time to boost your ride with Yamaha Sight. Ito ang record-breaking motorcycle ng Yamaha na nakakuha 129 km per liter fuel consumption. Napakatipid at swabe pa ang performance. Ito ay may 115cc fuel-injected engine, disc brake at napakaganda ng disenyo. Affordable pa sa SRP na 59,000 pesos para sa small wheel edition. Hinugot mo doon sa nahulog. Hindi sir, matagal na yan. At sa 62,900 pesos naman para sa Kids Wheel Edition na Milby, Black Raven at Yellow Hornet. Pati Comelec. Ang Yamaha Sight ay available sa lahat ng Yamaha 3S shop at multi-brand stores nationwide. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ito ang bagay na motor sa'yo. Yamaha Sight. Boost your ride. Sa lahat ng mga taga-Cebu, inaanyayahan namin. Bakit mo mababa ito, Aiko? Sa May 19, Sabado. Nagpe-fluctuate. Hindi tayo pumapalo ng 2,000 usually. 2,000 tayo eh. 1.5, 2,000. Ngayon, 900. May problema ito signal natin. James Cafe Clara El Maca, ang kape may sangkap. Sa Lunes eh, pag may ito, padali mo ng kable ito si Miko, pakitin mo sa bubong. Maghanap ka ng signal o kayo ni Amang. Dala ka ng yung hanger na alambre. Patak-pahulog mo dito, patak natin. Maglalad na tayo dito ng kable. Kable dito, Miko. Tapos bigay mo kay Maiko. Tumutulong sa pagbuo ng muscle, nakakatulong sa pagpapalakas. Buwa 921 na lang. Pagpalakas ng immune system at anti-inflammatory. Kaya subukan nyo ang Jim's Cafe Clara El Maca. Basta kape ang pag-uusapan. Medyo mga madilim nga itong kuha natin, ilaw. Kaya pala naghihingi si Boss Maki ng additional na ilaw. Maghiram daw kay Joseph. Meron pala tayo may hiram. Alam nyo ba na kapag kayo ay ha? menopause? Kaya nga, ito tingnan mo, maitim. Di ba dito, Sir Tom, dito sa likod sir? Kasi mag-aano siya. Kailangan mo sa talaga. Ang Fiber Health ay natural food supplement na makatutulong mag-colon detox. Meron dito billions of probiotic na tumutulong na ma-eliminate ang mga bad bacteria at parasite na naging dahilan upang malaso ng ating katawan. Para sa karagdagang katanungan at discount, tawag na or text sa 0909-383-8555. Uulitin ko, 0909-383-8555. Mabibili ang Fiber Health sa Mercury Drug Stores. Problema no signal natin ano? At South Star Drug. Mahalagang paalala po, ang Fiber Health ay hindi gamot at hindi dapat Kevin, panggamot. problema ay kit. Ha? Wala. Ayan o, bumababa. Pambilis bumagsak o. 800 na lang. Sabado next na. Pag San Miguel Bay, sarap ng kurin, sarap ng totoo. 81 na lang. Ayun! Oy, Maiko, nawawala po kayo. Buffering po. Tuloy-tuloy pero may buffering. Alright, dire-diretso tayo, bayan. Aha. May pasensya na ho yung mga nakatutok ko sa atin sa Facebook. Nagluloko na naman ito pong wifi ng smart. Gusto po naman talaga, Globe. Kailan ba darating yung lintik na bagong telco? Ha? Salome, kailan daw ba darating yung bagong telco? Diba naipangako na ito? Kasi itong dalawang kulukoy na ito, itong Globe at saka smart na ito, talaga nag-uusap ito mga buang na ito, yung mga may-ari nito. Sabi nung isang may-ari, ay, binabanatan tayo ni Erwin. Hinaan mo nga yung hayop na yun. Ano ba ginagamit niya, pare? Smart daw eh. Sige. Ako na bahala. Nandun siya sa bahay niya. Anong ginagamit niya? Globe. Hinaan mo dyan. Ngayon, mamayang gabi, hinaan mo. Ay, nako, Diyos ko po. Ay, teka muna. Ito. Of course. Ano yan? Ito. Okay, yung intro natin dyan, engineer, ready mo na dyan. Teka muna, ito, may mainit-init pa. Hepe raw ng Quezon City Police Station 11, kasamang 8 iba pa, sinibak na kaugnay ng kasong pangingikil sa mga naarestong suspect. May report ang aming kasamang si Ray Ferrer. Ray?
Yes, Erwin, formal ng sinibak bilang hepe ng Station 11 ng Quezon City Police si Chief Superintendent Egmedio Bernaldez. Ito'y kaugnay ng kasong pangingil na kinasangkutan ng mga police officers sa ilalim ng kanyang panunungkulan. Ayon kay QCPD Director Senior Superintendent Joselito Esquivel, hindi nito kinokonsente ang mga ganitong gawain ng mga pulis, lalo pat tinaasan na ang kanilang sweldo. Paliwanag ni Esquivel, kung nangyari ang pangingikil, nagsumbong sa punong tanggapan ng QCPD ang kanak ng mga preso sa pangingikil ng pera ng mga pulis para ibasura lamang ang kaso ng 4 na lalaki na sangkot sa illegal drugs at illegal possession of firearms. Agad namang ikinasal ang operasyon ng Counter-Intelligence Task Force at District Operation Unit ng QCPD kasama ang Special Weapons and Tactics Unit at sinalakay kanilang madaling araw ang Station 11 at inaresto si Chief Inspector Erwin Guevara na pinuno ng Special Drug Enforcement Unit at 8 tauhan nito. Base sa impormasyon, nakahingi na ng 200,000 piso ang mga pulis pero humirit pa uli ng karagdagang 100,000. Kaugnay ito, bukas pa i-aanunsyo ni Esquivel ang ipapalit na hepe ng istasyon na binakante ni Chief Superintendent Egmedio Bernaldez. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Iyon ang hinahanap ko, engineer, naknang pusit. Nakatulog yata na palagay ko na kuan. Na-arthritis yung daliri mo. Biro lang. Eh, bata pa ito. Hoy, anyway, oras po natin, alas 10:43 na ng umaga. Dire-diretso po tayo, bayan, ha? Oo. Ay, lumalakas na ang signal nyo. Pero bumababa ulit. Diyos ko po talaga, sinabi ko na. Ang anak ng pusit. Wala, may problema talaga. Sabi ko, ito talagang nasaan na ba yung dalawang, yung bagong papasok na telco? Yung taga-China ba yun? Ay, pumasok na kayo. Gusto pumasok na bagong telco. Pwede ba? Parang awa nyo na. Para matapos na itong pagdurusan ng sambayanan. Panginoon ko, tulungan niyo po kami. Oy, kung sino man kayo dyan, telco kayo sa ibang bansa, tulungan niyo kami. Please, maawa kayo. Matagal na po kami nagdurusa dito sa Globe at saka sa Smart. Tulungan niyo kami. Pumasok na kayo. Parang awa niyo na. Magbabayad po kami. Ito, malaki naman binabayad namin sa Smart at sa Globe, pero pangit pa rin ang serbisyo. Baka pwede. Maano man yung magdagdag kami ng ilang pang sentimo bawat segundo. Ito Diyos ko po. Pag nasira ang Smart, sira din ang Globe. Paano kaya nangyari yun? Iba naman ang linya ng mga demonyo na ito. Oo. Iyon na nga yung problema dyan kaya nga kalukuhan ho ito We are at the mercy of Globe and Smart, bayan. Kagaya nung isang araw, akala daw nung ni Maiko, cellphone niya may problema. Sabi naman ni Jericho, yung producer, akala niya yung wifi. Sabi naman nung piloto ko, akala niya raw yung signal lang, yung sa poste. Anak ng baka nung pag-check nila, Globe pala may problema. Nag-apologize yung demonyong Globe. Tapos ang masaklap, after few minutes, yung Smart naman. Nag-uusap itong dalawang hindog. Ito mga hintog nito. Nag-uusap-usap ito Ay, para ikaw muna mauna. Sige, magkuhan ka muna dyan. Pabagsakin mo muna yung signal mo. Tapos na ako, para ikaw naman. Ay, okay, copy. Tapos tuloy-tuloy, bayad ka ng bayad na napakapangit naman ang signal ng mga buwisit. Kaya nga, DICT, Department of Information, Communication and Technology. Akala ko ba may papasok na bagong telco? Parang awa nyo na, Diyos ko po. Pinabayaan nyo kami din sa dalawang buhaya na ito na lapain ng sambayanan. Sila lang yung kumikita rito. Actually, wala sa topic natin sa loob itong Globe at saka Smart na ito. Isisingit ko na lang itong mga demonyo na ito. Paano nga naman? Kaya nga, nasaan na ba itong sinasabi pinagmamayabang na nariyan na raw? Parating na yung bagong telco. Nasaan ba yun? Anong kumpanya ba yun? Ching Chong Chai? Ha? O kyok. Wi-Fi. Ito naman, tignan mo, Diyos ko po naman, parang awa mo. Kita mo naman yun, Nagbabayad ka naman. Hindi lang yan, ang reklamo pa din sa mga buwang ito, mga magnanakaw ito Nagnanakaw ng load.
Bumili yung kagaya yung kasambahay namin, nagpa-load daw siya ng 50. Hindi pa niya nga nagagamit, nag-load siya ng alas 8. Pagdating ng alas 6, kinawagahan. Wala na, kuha na lang 20. Paano raw nangyari? Meron pa yung isa, yung isa pang kasambahay naman, yung kapitbahay namin, nagpa-load daw siya. Tapos ginamit niya yung mga anli-anli. Eh, hindi naman daw pumasok, pero nabawasan siya na 25 pesos. Anli. Anli problem. Yun na nga, anli problem. Diyos ko po naman, yung kalukuhan na itong lintik na ito, niloloko tayo ng mga hayop na ito. Nasa linya po ng ating telepono si Undersecretary Eliseo Rio, ang officer in charge po ng Department of Information, Communication and Technology. Magandang umaga po, Yusek Rio, sir. Ay, magandang umaga din po, Erwin, at sa lahat ng nakikinig sa atin. Good morning. Thank you very much for inviting me to your program. Ay, oo, sir. Kami hoy, kasi ang mga kababayan ho natin, naiinip na ngumusta. Di ba may sinabi si Pangulo na may papasok na third telco company kasi buisit pati si Pangulo. Buisit na dito sa dalawang kumpanya ito. Kahit ako ngayon, nagla-live tayo. Abay, bumabagsak-bagsak. Kinuha ko na yung wifi nila na pinakamatindi na, sir. Yung ewan ko, magkano na binabayad ko rito, libo-libo na kada buwan. Bumabagsak pa rin ang signal namin. Saka napapansin ng mga sambayan na, sir, pag nagka-problema yung Globe, idiretsahin ko na, sir. Nagka-problema ang Globe, after few minutes, susunod naman yung Smart. Pag yung Smart naman nagkasira, after few minutes, yung Globe naman. So wala kang maasahan, kahit dala-dalawa ang bibilhin mo na, wala pa rin silbi. Kaya nga, sir, ang tanong ng kababayan natin, nasaan na raw po yung third telco, sir? Yung third telecommunications company. Okay. Tama ho kayo, talagang ang presidente ho ay talagang in fact, ito ho yung ginawa niyang isa sa mga campaign promises niya ho, no? At talagang pressured kami na talagang hindi lang ho dahil kay presidente. Sir, kita mo yan, sir? Ha? Nasample lang kayo ng Smart at saka Globe? Bastos. Kausap namin kayo. Ay, yung mga yung nagbabayad na sa mga bastos. Kita mo yan? Kausap na natin si sir. PLDT yung linya namin, sir. PLDT, antakin nyo, pinutol kayo. Sige, sir, kastiguhin ninyo. Walang iya. Kausap ko si Yusek mismo. Tingnan nyo gaano kasama ang signal, sir. The number you're trying to reach is currently unavailable. Patay! Please try again later. Bastos! Talagang bastos! Kita mo yan, sir? Landline na, not available pa kayo. Cannot be reached kayo. Meron bang landline cannot be reached? Diyos ko po. Landline. Dito lang ho sa atin yan, landline cannot be reached. Magkanakaw ka! Hayop ka! Diyos ko po, patawarin. Paano? Meron palang landline na cannot be reached. Ay, Yusek Rio, good morning ulit, sir. Ito yung sinasabi mo. Oo, sir, ito yung sinasabi ko. Landline cannot be reached. Diyos ko po. Talaga. Tama talaga. Very, very, ang clamor ng bayan talagang actually kami rin, not preparation na dahil yung konsenyo ay nakakaabot sa amin. Halos araw-araw may magkakuan sa amin sa social media. Ano ba nangyayari sa inyo? Hindi yung yata ginagawa yung inyong trabaho. Well, hindi ginagawa. We are just ensuring na talaga yung third telco, once and for all, ay talagang makapagbigay ng masinsinang competition. No? Hindi, because since 2001, naglagay na tayo ng maraming telco. Yung Bayantel, Digitel, marami ho yan. Ang problema, Yusek, binili naman nila lahat. Silang dalawa, ang kinorner naman nila mga lisensya nito. So, we really need a legitimate third telco right now para labanan itong dalawang buwisit na we're at their mercy. Sir, alam mo ba, sir, maraming kababayan natin dala-dalawang cellphone. Actually, yung tagapulot ko ng mga bakal, bote sa bahay namin, dalawa na pong cellphone niya. Parehong Nokia nga lang. Yung isa Globe, yung isang Smart. Sabi ko, Manong, kasi sir, bisa walang signal
ang Globe. Yung isa smart. Pero sir, parehong walang signal minsan eh. Kaya pumupunta na lang ako sa telephone booth, tumatawag pa rin siya, may barya siya laging daladalang 15 pesos. Akalain mo yan, Yusek? Opo. Ito huy talagang matagal na hong clamor ho ng natin, no? Pinagbigyan na sila ng for the longest time na alam mo yung pagbigay natin ng frequency, dapat to ibalik nila yung pinakamahusay na serbisyo, telecommunication serbisyo na. So, ang pag-award ng frequency sa isang telco, ang katumbas niyan o ibabalik dapat niya is yung serbisyo na dahil yung frequency, ang may-ari niyan tayo ho eh. Tama, wala nga sir. Yung problema pa, ninanakaw pa yung mga kababayan natin, nagpapaload ng pa 50, 100. Pag kinabukasan, pag-gising nila, parang nung eleksyon lang ng Vice President, sir, nabawasan yung isa. Ganon din daw dito, sir, nababawasan. Load na 100, nagiging 80 na lang. Na-address na ho natin yan. Ginawa na ho natin yung validity sa 1 year na ho, no? Iiralo yan. Sa ngayon, yung 300 na load, isang taon na ho yan. Ay, salamat sa Panginoon Diyos. Pero sir, yung ninanakaw, sir, nawawala. 300, unti-unti naman maubos. Opo, ina-address na ho natin yan. In fact, may utos na kami sa NTC to look into this. And lahat ng mga reklamo, compile ho ng NTC at ipakita ho sa dalawa, no? So ang isang kinapandi namin is pumunta rin kami sa Congress dahil yung ating telecommunication load, akalain niyo yung pwede lang namin maisampang penalty, mga 400 pesos a day. So, baliwala na ho ngayon yung opo. So, ang Kongreso ngayon ay tutulungan na kami para itaas yung mga penalty, no? Oo, dapat parusahan ito, Yusek, mga ito, kasi parang niloloko tayo, parang nagmamakaawa tayo, nagmamalimos, mga customer naman tayo, pero pag nasira yung isa, pansinin ho ninyo, pag walang signal yung isa, ang laging palusot, kasi cloudy. Pwede ba yun? Bakit sa mga Hong Kong? Bakit pag sa Japan, Amerika, kahit na cloudy, meron mga snow? Kahit na may bagyo, kaya nga, dito sa atin, sir, natabunan lang yung araw ng ulap. Wala nang signal ang mga lintek na Globe at saka Smart, Yusek. Katarantaduhan po talaga, sir. Kaya nga yung aming ginagawa ngayon, itong third telco na dadating, ito yung gagawin naming model na para yung ating telecommunication ay makapag-angat yung standard natin. Level with our neighboring countries. No? At kung hindi improve yung Globe and Smart, maiiwanan sila nitong third telco. Mabuti pa. Dito na namin sa third telco, pinapatong yung pag-improve ng ating telecommunication. Kaya lang, gusto namin masigurado na itong bibigyan natin third telco ng mga frequencies, ng mga permits, ng mga licenses, ay talaga hong bibigay ng competition. So, hindi lang basta-basta sino lang yan, at talagang makaasa tayo na ito'y talaga makapagbigay ng competition sa dalawang higante na nandyan na for the past 20 years. Anyway, Yusek Eliseo Rio, sir, salamat po at naparating namin. Yun pala, at least ginagawa niyo. Pero ang tanong, kailan po papasok ito? Within the year or next year? Itong third telco? Ang panan namin, yung best effort namin ng mga end of August na may ulo na tayong third telco. End of August this year? This year. Ay, salamat. So, pwede na natin gamitin. Hindi na natin makikita itong mga G or Smart or Globe. So, third telco na makita natin. At makakasigurado tayo. Ay, salamat naman. Talagang thank you. We are doing our best. Opo. Tinutulungan na ho tayo ng itong oversight committee. Alright. Salamat po, Yusek Eliseo Rio ng Department of Information, Communication and Technology. Magandang umaga po. Ay, magandang umaga. Maraming salamat din sa pag-iimbita mo sa akin. Thank you very much. Opo. Kita mo yan, Ito yung comment. Kapag late na bayad, putol agad. May text at sulat ka pa. Kulang pa yan. Yung kapitbahay namin, meron pang kumakatok sa pinto niya. Sabi, natanggap po ba yung sulat? Anak ng buisit. Sabi, opo, natanggap ko po. Ba't hindi po kayo nagbabayad? Pinagalitan pa siya. Anak kayo ng... ayun. Talagang marunong ang Diyos. Akalain mo, kausap mo yung Department of Information and Communication and Technology, tapos kinatbirit siya. The number you're trying to reach is currently unavailable. Please try again later. Akalain mo yan? Landline po yung tinatawagan namin.
Tapos cannot be reached. Talagang ganun kasama po yung system, ha? Yung punyemas na serbisyo ng dalawang kumpanya na ito. Ewan ko ba? Diyos ko po, parang dalawa na nga yung kinuha natin. Hoy bayan, kung kayo po may mga opinion, reaksyon, suhestyon, panawagan, pabati, pwede nyo pong i-text po sa amin, i-text po yan diretso. Dito po sa aming, ito naman, Diyos ko po, no choice po tayo, pasensya na. Dito sa Globe, sa hinayupak na Globe, i-text nyo ho dito. Tapos dito rin sa walang kakwenta-kwentang smart, pasensya na ho, dalawa lang talagang option natin. Wala pa naman tayong third. Anong number? Nakatulog mga bataan natin. Ito nga walang kakwenta-kwentang Globe, 0956-694-7764. Mag-ingat lang kayo, baka mamaya mababawasan kayo ng load. Kung hindi, dito naman sa walang katurya-turyang smart, 0928-265-8796. I-text po ninyong inyong mga opinion, reaksyon, panawagan, katanungan. Hoy bayan, pwede rin po kayo tumawag sa aming landline. Ito na naman, sa smart din ho ito, sa PLDT. Ay, hindi pala PLDT, Bayantel ho yata ito. 4106-726. Kung kayo may mga katanungan, may mga problemang medikal, problemang legal, pwede po kayong tumawag dyan, 4106-726. Bukas po ang aming tanggapan alas 8 hanggang alas 4 ng hapon, Monday to Friday po yan. Kami ho ay matatagpuan sa 3rd floor ng Castro Building. Dito po sa number 58 Timog Avenue, Quezon City, Monday to Friday. Bukas po kami, may mga staff po kami dyan na tutulong sa inyo. May problema po kayo mga pang-medical, mga problema ho sa mga dialysis, chemotherapy, punta lang ho kayo dyan. May mga problema kayo ho inaapi, kayo ho ay walang hustisya, naghanap kayo ng katarungan. Punta na ho kayo doon sa aking tanggapan, number 58 Timog Avenue, Quezon City, o tumawag sa 410-6726. Ito po yung mga ilan lamang sa mga, Diyos ko po, napakadami pala nito. Panginoon ko, ilang oras na ito. Ay, sir, tumawag po ang agency ko sa akin. Kukunin daw po ako bukas dito ni boss. Ito kahapon ito eh. Kahapon pa pala ito. Ano nangyari na nga dito, Michael? Ginawa na ng paraan? Nakakahiya. Bakit binalik niyo ito? Nabasa na natin. Bakit? Saan? Ayun. Ito pala. Good day, 5 years na po ako sa trabaho ko. Loader operator dito sa Cavite. Pero hawak po kami ng agency. Taon-taon po kami nag-renew ng ID. 150 ang bayad sa ID. Magnanakaw yung hinayupak na agency mo. I-text mo sa amin. I-report mo sa amin kung anong pangalan ng agency yan. Papuntahan namin sa Department of Labor. Dapat po libre yan. Diyan kayo ninanakawan ng demonyo ng diablo na agency mo. Joke yung mga ito. False Asian na yan. Ang tunay na survey ang bumoto kay Tatay Digong. Correcto mundo. Naniniwala ako dyan. Thank you di yan totoo, seryo si Trillanes ang nagbayad ng pa-survey niyan para yan lumabas sa survey. Good day, Marvin. Nako. Easy. Ay, bayaan nyo ho nila. Okay lang ho yan. No problem naman yan. No problem naman yan. Good day po, yung mga ayaw sa federal, state at federal government ay wag makialam sa ibang lugar. Baka gumaya na lang sila kapag may federal na. From Kawit, Cavite, Georgie Marshall. Good day po, pakibanggit naman po regarding sa load na 1 year expiring. Bakit hanggang ngayon di pa nagwo-work? Salamat po, Randy Bonifacio from Pandacan, Manila. Sige po, ilalapit po natin sa DICT. Kausap po natin si Yusek kanina laang. Oy, teka muna Ito pa, good day, pakibanggit naman po. Ay, okay. Idol, good day, nakikinig po while driving from Zamboanga City to Cagayan de Oro. Ay, ingat ka dyan hinay-hinay lang noy. Kay, Diyos ko, kay balo ka ng kalsada diha. Hinay-hinay lang. Ayaw kong palitan ang Pangulo para maubos sa mga adik at abusado. Okay, good Oras and punto, alas 11 po ng umaga. Huwag po kayong bibiti, magbabalik pa po ang Tutok Erwin Tulfo. Bakal-baka mo, dito ka na sa pinagkakatiwalaan. May high-grade quality at siguradong hindi pondido.
Siguradong tama ang sukat at timbang. Queenie Metal Philippines ang nag-iisang bakal na galing sa ore. Kaya kinatatakutan ng hari ng bakal. Queenie Metal Philippines, mabibili sa pinagkakatiwalaang hardware stores at construction distributors nationwide. Narito na tagal naman ito. Saan ba yung mga bago? Yung mga luma na kahapon, no, hindi ka binasa. Hindi ko nabasa, sir. Ito yan. Yung dalawang... Itapon mo na yan. Nabasa na yan. Ay ko, yung ngayon na. O ito na lang. Yung mga kahapon, hindi natin nabasa, wala natin magagawa, di ba? Kasi yung pinag-uusapan tungkol kay Lenny Robredo pa rin, eh, yung topic natin kung isang araw. Na kilala sa tawag na Peruvian ginseng na nagtataglay ng essential amino acids, calcium, saponin sa terpenoids, ang James Cafe Clara El Maca. Wala pa ring video, sabi ni Joyce Zamora. Fertility hormone ng lalaki at babae. Kaya pala hindi tayo umuusad, Maiko. Sa pagbuo ng muscle, nakakatulong sa pagpapalabas o pag-expel ng plema, palakas ang immune system at anti-inflammatory. Kaya subukan nyo ang James Cafe Clara El Maca. Basta kape ang pag-uusapan, hanapin ang tatak James. James Cafe Clara El Maca ang kape na mas pinaiinit at bubuhay sa inyong pakiramdam. Available in all leading supermarket, groceries, convenience stores, and drug stores nationwide. It's time to boost your ride with Yamaha Sight. Ito ang record-breaking motorcycle ng Yamaha na nakakuha ng 129 km per liter fuel consumption. Napakatipid at swabe pa ang performance. Ito ay may 115cc engine. This brake, napakaganda ng disenyo. Affordable pa sa SRP na 59,000 pesos para sa spoke wheel edition na may kulay na black raven at red metallic. At sa 62,900 pesos naman para sa cast wheel edition na meron ding Black Raven at Yellow Hornet. Ang Yamaha Sight ay available sa lahat ng Yamaha 3S shop at multi-brand stores nationwide. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ito ang bagay na motor sa'yo. Yamaha Sight. Boost your ride. Sa lahat ng mga taga Cebu, inaanyayahan namin kayo sa Yamaha Grand Prix 9 sa May 19, Sabado. Gaganapin ito sa SM City, Cebu. Makikita nyo ang galing at talent ng mga Pinoy riders at syempre, ang mga kagilas-gilas na motorsiklo ng Yamaha. Kita-kits tayo. Yamaha revs your heart. James Cafe Clara El Maca ang kapeng may sangkap na Maca extract na kilala sa tawag na Peruvian ginseng na nagtataglay ng essential amino acids. Wala bang press con? Press conference, wala. Nagpapaganda ng cellular function sa katawan. Kaya nasisigla ang fertility hormone ng lalaki at babae. Nagpapatibay ng buto, tumutulong sa pagbuo ng muscle, nakakatulong sa pagpapalabas o pag-expel ng plema, pagpalakas sa immune system at anti-inflammatory. Kaya subukan nyo ang James Cafe Clara El Maca. Basta kape ang pag-uusapan, hanapin ang tatak James. James Cafe Clara El Maca ang kape na mas pinaiinit at bubuhay sa inyong pakiramdam. Available in all leading supermarket, groceries, convenience stores, and drug stores nationwide. Semento ba ang hanap nyo? Hindi kailangan ng sikap o boska. Dapat pinatigas ng panahon, hinubog ng pagkakataon. Rainbow Cement, makulay ang buhay at aksyon sa tibay. Available na sa mga trusted hardware stores nationwide. Korean-built vehicles with 3 years free PMS and 5-year warranty. Check nyo, net nyo. 9,000. Low down payment for selected variants. Visit Sangyong Facebook, Sangyong Philippines. Erwin Tulfo. Live. Alright, dire-diretso pa rin po tayo, bayan. Dito na ho tayo. Dito sa mga balita na umpisa na raw po ng boat buying ngayon. Ranging from 500 to about 3,000 per ulo. Ganong katindi. Diyos ko po naman. May barangay lang ito, ha. Chairman lang ang pinag-uusapan natin. 3,000 per head. Diyos ko po. Ay, makibalita tayo dito dito sa ating suki na ho natin ito. Ito, mabuti pa ho ito. Umaga, tanghali, gabi, naririnig ho natin. Talaga napakasipag ho ng opisyal na ito. Sana tularan ito ng iba pa mga opisyal natin. Yung iba dyan, ayaw magsisagot naman, yung mga hinayupak dyan. Lalo na tiga LTFRB, yung Begra ba yun? Sino pangalan ng buwang na yun? Delgra. Anyway, dito tayo kay Asek RJ Echeverry ng DILG. Magandang umaga po, Asek Echeverry, sir.
Magandang umaga sa hindi na mapipigilang susunod na senador. Patay tayo dyan, Asik. Yari na naman tayo. Mababanatan na naman. Kasakawawa. Pati yung mga walang kinalaman, mga utol ko, nababanatan tuloy, Sek. Anyway. Easy. Sir, anyway, ito po, I'm sure nakakarating na rin sa iyo at minomonitor na raw na DILG ito. Abay, bayaran na raw po, 500 up to 3,000 ang bilihan na raw ng boto ngayon, Asik. Ano ho ang plano rito ng inyong ahensya, sir? Well, we will, of course, try to coordinate with COMELEC on this. Opo. And of course, we will also designate the RDILG city directors to remind all barangays to follow the COMELEC rules. Opo. Kapag nahulihan mo kayo ng vote buying, we will encourage the people na gamitin ang cellphone nila, i-record yan. Pag-file ho kayo ng complaint sa COMELEC, we will also assist you of doing that. Kasi tama po kayo, as early as now, let us not go into that. That vote buying might not be of help to us. Pero hindi naman talaga mapipigilan. Opo. Pero there's so many ways of vote buying. Ang tanong natin dito, Asik, nakapagtataka, hindi naman po ito mayoral o hindi naman po ito kongresyonal o senatorial o presidential na 3,000 per head ang gagastusin. Barangay lang naman ho ito, sir. Yung sasakupan mo, ilang kilometro lang ang lawak, pero they're spending parang daig pa yung mga mayor ng mga munisipyo, Asik, sir. Actually, sir, this is a prelude of the mayoral election. Okay. Dahil kailangan ipwesto yung mga tao. You got it right. Nako. May pwesto nila yung mga tao na nila. So are you saying, sir, tama po ba? Kasi narinig ko kagabi na yung wala naman talagang pera si chairman, pero nanggagaling ito doon kay mayor o doon sa tatakbong mayor next year. Kaya medyo nagpe-placing na sila ng mga tao nila. As early as now, yes. Mayor, governor, congressman. Malaki po ba talaga impluensya, sir, ng barangay official, sir, sa barangay? People still listen to them when they say, iboto natin si Mayor Mariscote, si engineer ko, iboto natin, magaling na mayor ito. Do they still have that pull, ika nga? Not all, no? Not all barangays have influence. Pero may mga 20% solid vote rin yan kahit papano. But hindi pa rin maiwasan na mananalo. Si Presidente Duterte nga, wala nga halos kakampi ang mayor at governor noon. Pero kung sikat na sikat ka, wala rin magagawa. Pero ang sabi nga ng mga matatandang politiko, wala tayong tinatapon sa politika, lahat kinukuha. Sir, maiba tayo. Dito naman tayo sa yung sinasabi ninyo na kikwestiyon ninyo yung ilang mga barangay chairman na nasa listahan po ng PIDEA kung bakit wala sila mga hindi nila inactivate yung BADAC nila, yung Barangay Anti-Drug Abuse Council, sir. Ano na hong balita roon, Asek? Kahapon po, final ko po sa Ombudsman yung remaining na 10 na unorganized BADAC. At ngayon nagpadala na po ako ng kasulatan sa lahat ng DILG na isubmit na yung functionality naman ng BADAC. Ibig sabihin po, dito natin makikita kung talagang functional. Iba yung organized, iba yung talagang gumagalaw. At maaaring makasuhan po sila. Ngayon, nagkaroon na ako ng initial record na 1,000. Yung nasa listahan naman po ng PIDEA na drug watch list na barangay, automatic ho yan. Once may affidavit na isubmit, kahit sino pa yan o PNP, automatic kami rin ho magpa-file ng admin case. Ayun. Alright. Malinaw. Asek RJ Echeverry ng DILG. Sir, maraming salamat po. Magandang umaga. Mabuhay po kayo and have a nice weekend, Asek. Thank you Magandang umaga at mabuhay ang susunod na senador. Thank you, sir. Thank you. Si Asek RJ Echeverry po ng DILG. Lipat naman po tayo. Dito tayo kay Commissioner Rowena Guanzon ng Commission on Election. Magandang umaga po, Commissioner Guanzon, ma'am. Gandang umaga po, Mr. Tulfo. Opo. Ma'am, live po tayo sa Radyo Pilipinas, live po tayo sa Facebook pages po ng PCOO. Ma'am, monitor niyo na ho ba ito? Ito na raw, nag-uumpisa, according to DILG, nasa radar daw nila
nag-uumpisa na raw po nung mag-kick in yung kampanya kagabi. Aba ay vote buying daw, 500 to 3,000 pesos, Madam Commissioner. Have you heard? Saan pong mga regions yan? Kasi ang Region 6, 7, and 8 po, ako po yung naatasan ng Commission and Bank na maging commissioner in charge dyan. So, all reports should be copy furnished sa akin. Wala naman pong reports na vote buying sa Region 6. Sikihor, ma'am. Anong region ba itong Sikihor, ma'am? That's Region 7, so I'm going to find out. Opo. Now, can they please email me, sir, kung ang DILG ay meron pong official na mga reports, pwede po nila akong ma-email ngayon na sa comarguanzon@gmail.com. Okay, sandali po, susulat lang po na stop ko. comarguanzon @gmail.com. Para kahit saan po ako, pwede ko makuha yung mga reports. Yung mga barangay siguro, Madam Commissioner? Ano po? Opo, I will also call the provincial supervisor there para ma-monitor po nila and verify that. Kasi ang hinihingi po namin sa mga taong bayan, kung magtitestigo po kayo at may ebidensya po kayo, please, pakifile lang po ng complaint. Doon po sa aming election officer at ifo-forward po ninyo o nila yan sa aming law department dito sa central office. Ang election offense na vote buying po, pag na-convict sila ay disqualified sila kahit po nahalal sila. Alright. Ma'am, isa pa po, matanong lang, magkano hindi po ba ang presidente, meron, senador, etc. Ang barangay captain, barangay guard, magkano lang po ba ang allowed sila ng batas na pwedeng gumasta for the election? I'm sorry, right now I have no definite answer for that because I want to be accurate. Ayoko po yung nag-guesswork ako eh. Opo. Pero alam nyo, hindi na sana kayo pwedeng gumastos dyan kung sa totoo lang. Opo. Dahil house to house lang naman kayo dyan, mga loudspeaker lang, mga ganyan. Ang malaki po nilang gastos dyan, yung sa pagbantay ng, pagbantay po ng mga balota nila. Opo. Sa pagbibilang po, dyan talaga may siyempre pagkain. Allowance. Opo. Kasi yung mga posters nyo, wala namang kwenta yan sa barangay. Kasi dapat makakilala naman kayo dyan. Tama. So, yung mga election officer nagbabaklas na po starting today. Ganun po ba? Sumastos kayo sa poster, nilagay nyo dyan sa hindi allowed authorized na location. Sayang lang kung pera nyo kasi babaklasin po yun ang election officers namin. Ayun, alright. Ma'am, kumustahin ko lang, all systems go na po ba ang COMELEC para dito po sa barangay elections, SK elections next week? Opo. At saka meron na pong mga natasang commissioners in charge ng mga bawat 3 regions kasi 5 na po ang commissioners ngayon with Commissioner Socorro and team. So, the-divide na po yung ang trabaho so that the commissioners are going to be hands-on sa aming mga directors at provincial election supervisors. Wag po kayong mag-alala kasi on 24-hour duty naman po ang mga election supervisors, pati sa central office and directors on the day before and on election day and even after. Pag-usapan po natin yung election violence, Mr. Tulfo. Opo. Yes, ma'am. May mga... Kasi napaka-problema po ito. May mga hotspots na pong in-identify ang police. Kahit na po hindi hotspot yung lugar nyo, kung sa tingin nyo po ay partisan yung may nagkakampi yung police chief ninyo, mga police na kahit hindi hepe, mag-report po kayo sa election officer namin. Pwede naman po kami mag-request sa DILG na i-rotate sila, i-reshuffle sila. So po pwede, ma'am, ang rotation? Akala ko pag elections mo, bawal na yung mga rotation, transfer. Hindi po, pero police po, pwede po namin mapa-reshuffle upon our request. Ayun. Hindi po ba, Presidente, nag-delegate sa kanila upon our request, President Duterte, ay dineputize ang PNP sa COMELEC. Under po sila sa amin ngayon. Right. Election period. So, ang gagawin lang po lang, pag they feel yung isang kandidato na medyo kinakampihan yung isa, pwede niyang itawag sa COMELEC, Madam Commissioner. Di mag-file po sila doon ng complaint. Huwag naman yung itawag lang. Siyempre, trabaho yun ng tao. Pumunta po sila at magsulat po sila doon. I-verify ng election officer yan sa provincial director ng PNP. Yan po ang proseso dyan. So, kaya Region 6, 7, and 8 po,
kay Commissioner Guanzon, punta lang po kayo sa Provincial Election Supervisor namin dyan. Alright. Commissioner Rowena Guanzon, maraming salamat, ma'am. Magandang umaga. Mabuhay po at have a nice weekend, ma'am. Pwede Thank you lang po. po mag-announcement. Sige, ma'am. Go ahead, ma'am. Go ahead. Yun po ang election violence ay kasi iba, ginugulo po nila ng babarilan, granada, hindi maka-counting, hindi makaboto tao. Dahil akala nila, pag ginulo nila ang eleksyon ay hindi matutuloy, ay sila pa rin ang upo dyan. Hindi po. Meron na po kaming decision dyan na hindi po mag-hold over ang barangay official na yan. Dyan sa barangay na hindi natuloy ang eleksyon. Bakit? Hihingin po namin sa presidente na sila na lang ang mag-appoint dyan kung hindi matutuloy ang eleksyon dyan. Bakit, ma'am? Marami mo yun na kayo natatanggap na report na may planong ganyan na mangyayari, ma'am, para makontinue lang yung pag-upo nila? Bawat po kasi eleksyon may ganyan, may mga attempt, may mga tsaka may nangyayari talaga, lalo na po sa ARM. Po. Lalo na po sa ARM. Aha. Kaya po paalala lamang, wag na po nilang gawin 'yan kasi wala namang effect na 'yan. Aha. So, pabutuin lang nila ang tao. For example, doon po sa ARM sa Lanao, nag-request po kung pwede daw i-transfer yung voting place. Sabi namin at si Commissioner Abbas, tapos na ang deadline sa transfer ng polling places. Hindi pwede kahit police ang mag-request sa amin. Dinay po namin yan. Kaya instead, sinabi namin, ang order dyan is for the police and the military Alright. to guard the presinto and to make sure na mga tao makaboto. If necessary, lagyan ng truck para makasakay ang mga tao at mag-iwas sa mga taong haharang sa kanila sa daan. So kahit mga police ang nagre-request sa amin na mag-transfer po kami ng polling place, hindi po nagsasang-ayon ang Commission in Bank kasi lampas na po ang panahon na i-transfer ang mga polling places ngayon. Pag tinransfer mo po yan, hindi na po tao boboto. Kasi hindi na niya alam kung saan siya ngayon pupunta at boboto. Alright. Ang solusyon po dyan ng military at pulis ang kailangan gumawa ng trabaho nila. Okay. Maraming salamat po, Commissioner Rowena Guanzon. Magandang umaga po, ma'am. Salamat po, Mr. Solso. Thank you po. Ay, bayan, cambio naman tayo. Punta tayo doon sa Marawi kung saan nagkakaroon po ngayon ng press con dyan po sa Bangon, Marawi. Let's go! Radyo Pilipinas, Mindanao Hour. Alamin ang latest news and updates mula sa Marawi. Makinig sa payag ng mga taong nasa likod ng mga balita. Mindanao Hour sa Radyo Pilipinas. To the areas outside the most affected area. The mandate of NEDA in preparing, in coordination with the different government agencies, in preparing the BMCRRP is coming from the administrative order which which created the Task Force Bangon Marawi. It specifically stated there that a comprehensive rehab and recovery program shall be prepared for Marawi and other affected communities. Now, for the most affected area, the framework that is being used there is the executive order that was issued early this year. The idea is because the planning for the most affected area will take a longer time, and that is why it may entail sacrificing the PPAs or programs, projects, and activities for the areas outside the most affected area if we are to wait for the completion of the plan for the most affected area. That's why we are going to release the BMCRRP ahead of the plans for the most affected area. And as of now, this is the status of the formulation of the BMCRRP, as you can see from the screen. So we submitted the draft in March. That was last March 31, and then the Task Force Bangon Marawi, through a meeting of all agencies, provisionally approved the BMCRRP last April 12. But that provisional approval is subject to further vetting of the cost of programs, projects, and activities. Right now, the cost is more or less 55 billion pesos. Why the need for vetting? Because there are some PPAs, the assumptions for which need to be
verified need to be firmed up. To cite an example, one project that was noticed by the task force chair himself, Secretary Del Rosario, the land acquisition cost for one component of the housing program, the assumed cost of land is 10 times the going rate. And that is because that's what's being offered by the landowners in Marawi. So you see that there is already a speculative activities as a result of the armed conflict, and as a consequence of the flurry of planning activities. People see some people see opportunities, and that's why there are speculative activities. So we really need all the government agencies involved in the Task Force Bangon Marawi. We really need to further vet the assumptions made in the costing of PPAs or programs, projects, and activities. Now, with respect to the fund sources, so how are we going to fund the close to 55 billion peso PPAs? Government funds, we've committed 10 billion pesos from the NDRIM fund that's in the GAA, and a provisional 5 billion under the unprogrammed appropriations in the 2018 GAA. Why provisional? Because it will depend on whether the government will have excess revenues, excess collection from BIR and the Bureau of Customs. Regular agency budgets are also sources of funds, and the ARMM also committed some portion of their budget for Marawi. There are also donations from private sector and non-government agencies and other non-profit organizations, and that is being the figure is being monitored by the Department of Finance as the head of the Resource Mobilization Support Group. Official development assistance is another source of fund, and there are pledges coming in. So note that pledges are different from what has been actually committed or what has been approved by the government. There's a process for accepting ODA. Okay, next slide. And the PPAs that so there. Last March 20, when NEDA held a consultation on the ground, we mentioned 867 PPAs. We showed to the people the details of the 867 PPAs, but what was reported then was NEDA presented the setting up or the creation of an eco zone. So hindi po totoo yun. Napakaraming PPAs in the BMCRRP, hindi eco zone as relayed by some actors on the ground. Now, at present, the number of PPAs is close to 900. So the final figure will still be subject to or will depend on the result of the vetting by the different government agency members of the Task Force Bangon Marawi. Now, this what I'm giving you is a summary of the different PPAs. For example, in the sector, local governance and peace building. So there are PPAs under which are meant to support local governance, the governance structures in the city, in the province, and also in the barangays. And then social healing and peace building PPAs. And then housing and settlement PPAs, for example, PPAs on transitory shelter, permanent housing, financial assistance, home materials assistance, and other financing assistance from government entities, particularly government corporations in the housing sector. Livelihood and business development PPAs include support services for farmers and fisher folks, emergency livelihood and restoration programs for internally displaced persons,
capacity building and skills training for IDPs, returnees, and out-of-school youth, tourism development and promotions programs, cooperative development programs. For physical infrastructure, the PPAs are rehab, construction of transport, infra and utilities, construction of social infra, rehab, construction of livelihood and tourism support facilities, and reconstruction or construction of government facilities. Under social services, there are many PPAs here and categorized as provision of educational support programs, provision of cash assistance, and implementation of various health and nutrition programs. For land resource management, the PPAs under land management include activities related to reconstruction of cadastral survey data, lot survey and titling, land use classification, and very important activity, creation of potential land conflict resolution mechanisms and options on the ways forward. And then there are also PPAs under environmental management. Now, what are the ways forward after finalizing the BMCRRP? We will present this for approval. We will present this to the cabinet and get the approval of the president. And after that, and actually, this is already being undertaken, the submission and processing of project proposals for funding under the 2018 NDRRMF. So remember that there's already that 10 billion fund under the current GAA, and the Office of Civil Defense and the HADC as a task force chair, they're already accepting proposals for funding under the 10 billion NDRIM fund. So those proposals are being processed batch by batch. So that will continue. No, so and there is a greater firming up of procedures once the BMCRRP is approved. So right now, because the BMCRRP is not yet officially approved, wala namang problema. The OCD and the HADC can still process it. They just ask for certifications from concerned government officials whether these PPAs are actually vetted and firmed up as part of the overall rehab program. Now, for the next step, and also already ongoing, some parts of it are already ongoing, the resource mobilization for the PPAs. So yung resource mobilization will be actively led by the Department of Finance. And the last that I heard is that the DOF would like to have a pledging session with potential ODA sources. And they also are thinking of floating Marawi bonds. And this funding support can be used as agency budget support. Some can be directly used to fund specific projects. So everything is still being discussed under the Resource Mobilization Support Group. So that's all for now, DG Harold. Daghang salamat, Yusek Adora. Now we call on Director Salvan for updates from OPAP. Thank you, DG Harold. Good morning, ladies and gentlemen of the Malacanang Press Corps. As a member of the TFBM Subcommittee on Security, Peace and Order, OPAP contributes to the sectoral outcome of governance and peace building through the implementation of its social healing and peace building program. Under this program, we undertook first and foremost the conduct of a conflict context analysis with inputs from various sectors to inform all our interventions. To ensure that all interventions of agencies are appropriately designed to be conflict sensitive, the conflict context analysis was also submitted as Chapter 1 of the Post-Conflict Needs Assessment, and we also sit in the various subcommittees. OPAP's focus is to ensure that as government is building and rebuilding the physical infrastructures for recovery and rehabilitation of Marawi and its people, we are also just as importantly
building and rebuilding their social infrastructures and relationships with one another. That is why our processes, as I will describe later, are very heavy on social preparation. Moreover, we focus on the interventions for vulnerable groups among the IDPs, the women, the youth, and the persons with disabilities. So what are we currently undertaking? As ASEC Purisima said earlier, we are facilitating the conduct of town hall meetings. This is part of our initiative to provide a regular space for people to get accurate information on recovery and rehabilitation efforts, surface issues and concerns and grievances. But it's not just a platform to air these grievances, it's also providing a platform for constructive engagement on solution seeking among the national government agencies who are implementing projects for Task Force Bangon Marawi, the IDP representatives, people's organizations, CSOs, barangay officials, and community leaders. The first one was held last March 22, and then the second one was held just last Saturday, April 28, and the next will either be on May 17 or 18. The proposal in the last town hall meeting is that this be done every 2 weeks, every first and third Wednesday of the month. And this is also in response to the people's clamor to get regular information, which has been a source of frustration for them when they do not receive information, when there's lack of information or even exaggerated information at times, which is exploited by those who want to sow even more conflict. Currently, this is at the municipal level, but we shall be cascading this down to the barangay level as we recognize that the people of Marawi are not just survivors. They are and can be agents for peace and partners in recovery and rehabilitation. So nothing for them without them is the principle. Top issues raised in the last town hall meetings were livelihood, continuing humanitarian support for IDPs who are in evacuation centers, transitional shelters, and the home-based, provision of employment, preservation of culture and Islamic tradition. The youth, of course, is a vulnerable group that we shall be giving special attention to. The second update is on the setting up of local conflict resolution mechanisms. So we are in the preparatory phase of providing capacity building interventions, which are alternative dispute resolution and coaching to identified local leaders recognized and respected by the community, to strengthen their capacities in resolving conflicts at its early stages to prevent their escalation to violence. Then OPAP will also be providing capacity building for religious leaders, providing a venue for them to come together, train them on facilitation, peace education, and how the culture of peace may be integrated in their khutbahs or their Friday sermons. There's also the Build Peace project in the 72 barangays. OPAP will facilitate the formulation of the barangay development plans following participatory approaches and mainstreaming. We are also preparing for the College Transitional Education Assistance Project for 700 Marawi-affected students. Cash assistance for school year 2018 to 2019 amounting to 10,000 pesos with peace formation shall be given, recognizing the economic impact of the conflict on the families. Priority shall be given to graduating students. And then we have also provision for assistive devices for PWDs. For Ramadan, as we did last year, we are designing a series of activities for its observance in solidarity with our Muslim brothers and sisters. And then, as also reported earlier, today is the last day of the capacity building course on conflict-sensitive and peace-promoting practice for TFBM member agencies, staff, and Lanao del Sur LGUs. So those are all my updates. Thank you. Maraming salamat, Director Salvan. Rocky? MPC questions. Ace Romero to be followed by Pia and then Confi. ASEC Purisima, any update on the Swiss challenge? Negotiations are still ongoing with the initial developer, the Bagong Marawi Consortium, because we're still fine-tuning and finalizing the terms of the contract, of the development, of the project development. So once this is done, we will continue with the Swiss challenge. We're still on track with the target, which is groundbreaking by June.
So on track pa naman to. We're just finalizing the terms. Wala pang specific date yung Swiss Challenge? Wala pa. Definitely this May. Definitely gagawin yung Swiss Challenge this May. And then on track tayo sa groundbreaking by June. Pero negotiations, wala pa rin pong... tapos na ba yung negotiations? Kailan matatapos rather yung negotiations? Soon. The negotiations, konti na lang yung inaayos on the technical and legal aspects, and then proceed na tayo with the Swiss Challenge. Thank you po. Okay, Pia? Sir, I'm looking at the schedule na binigay nyo nung una, and you said na you target to complete the Swiss Challenge by April 25 and then awarding of the project to the winning bidder by April 31. Ano po yung naging reason sa delay, sir? Actually, the original schedule, the revised calendar, nakaschedule doon ang Swiss Challenge between now and the last week of May. Hindi April, last week of May. So until around May 24, until the end of May. Yun ang pagkakaalala ko dun sa updated calendar natin. And then June yung groundbreaking. So on track pa naman tayo dito. Binamadali natin yung pag-finalize ng terms. Dahil kung maaalala nyo, pinapasok natin dito yung inputs sa consultations na ginagawa. At yung last consultation nga ay naganap kahapon. At patuloy pa rin ito. So lahat nung nire-raise na points ng ating mga IDPs, ng ating mga stakeholders on the ground, those are being taken into consideration by the task force in finalizing the terms of the contract or the project development. At yun na yung isa-Swiss challenge natin. I would just like to raise a few points. Some of the issues raised yesterday during the stakeholders forum, Chairperson Del Rosario clarified a few things regarding the development in the most affected area. Number one, no private land in the most affected area will be forcibly taken. Number two, slightly damaged buildings will not be touched. Number three, as soon as horizontal development is completed in 18 months, in an estimated 18 months, private houses and buildings can be reconstructed provided that the owners will be able to secure a permit from the city government. And number four, cultural, historical, traditional, and religious values will be observed. So significant dito, yun nga, after the debris clearing and horizontal development between now and 18 months from now, pwede nang bumalik ang mga residents ng most affected area at papayagan na silang mag-rebuild, no? Provided that they get the necessary permits. So kasama yan, nagbunga yan sa konsultasyon na ginawa natin ng task force sa ating mga stakeholders. So right now, sir, may major terms po ba doon sa proposal na nabago because of the consultations? Wala naman. In terms of major terms, wala. Fine-tuning na lang. Particularly locations, no? Locations of where these public infrastructure will be built. Remember, ang kasama dito sa development ng most affected area ay public infrastructure. Yung private infrastructure, yung private homes, ito ay gagawin, ang magre-rebuild nito ay ang ating mga stakeholders. Another question po for Yusek Navarro. Ma'am, you said that the DOF will be conducting a pledging session to encourage ODAs. Could you give us details on this, and kung meron na po bang mga bansa or mga organizations na nagbigay ng interest to join? Wala pang details, no details yet on the pledging session, and but our NEDA public investment staff is monitoring the announcements by the different bilateral and multilateral partners on their commitment to provide support for Marawi. So it's being monitored, but we cannot say, because your particular question is on the details of the pledging session, there are no details yet coming from the DOF. But in anticipation of that, NEDA is monitoring the interest of the different ODA partners. So far po, could you give us an update kung sino-sino na po yung nag-pledge na mga ODA so far? Pledges are based on the list of our
public investment staff, US, Japan, China, Spain, Australia, and then on the multilaterals, World Bank and ADB. Now, with respect to multilateral support, I can mention this na because actually there is an ongoing technical support to Task Force Bangon Marawi by the World Bank, and the ADB is also rendering technical support to Task Force Bangon Marawi. They have specialists who are helping the different member agencies of the task force. There is also a possible joint co-financing by ADB and JICA, co-financing of a DPWH proposal for the Reconstruction and Development Plan for Greater Marawi. That's how they titled the DPWH proposal. And a technical assistance will be conducted soon for this. May mga amounts po ba itong pledges, ma'am, especially for the countries? There are mentioned amounts, but since these are not yet confirmed, so we don't want it to be coming from the government. So I'm sure that the members of the media are monitoring the announcements of the different ODA partners, but every ODA has to be treated under a process for accepting ODA, no? So yung mentioned amounts by the ODA partners, no, as long as hindi pa siya approved, hindi pa rin ito yung what's recorded as the definite amount in the government records. Okay, Comfy? Hi, good morning, ma'am. Ang follow-up lang po sa fundraising about the bond flotation. How much are you planning to raise from this flotation, and will this be a domestic flotation or international flotation? Okay. And who will underwrite? Okay, there are no details yet that have reached NEDA at this point. No, I remember that the DOF has a statement about it on their website, or perhaps you can dig it up. But it's a tentative amount, the amount that was mentioned in the DOF statement. I remember that it's, if I'm not mistaken, 20 billion or so. Yeah, but it's in the DOF website, the statement about the bond flotation. Okay, Ace Romero, to be followed by Joseph. Yusek Navarro, you mentioned about speculations about the costs. Can you give details on that? Yung 10 times sa land. Okay, that's one observation that surfaced during the Task Force Bangon Marawi all agencies meeting on the ground. We held it at the Task Force field office on the ground. And inisa-isa kasi namin yung PPAs, no, and upon checking with the government agencies and LGUs why the cost of a certain land acquisition item in one, the housing program has different PPAs, has different projects, and then there's one particular item which the land acquisition cost is surprisingly huge, and then we learned that it's because the assumption is the land cost is 10 times what was the regular amount before per square meter. So it's just an illustration of the concerns that we're facing in the vetting of the cost of the different PPAs. So magkano po yung tinaas versus yung normal na amount? I cannot specifically recall, pero we can dig up the records of the minutes of discussion, and perhaps so apparently some people are taking advantage of the rehabilitation efforts. That's true in in post-disaster situations. There are
stakeholders even on the ground who are taking advantage of a crisis situation. So to be expected na yan, and that's why the government is being careful in ascertaining the amounts and even the locations of the proposed projects. No, that's why the different government agencies send units on the ground to look at the proposed locations of different PPAs. Actually, the proposed locations of the different PPAs became a determinant in checking for duplication. So NEDA has a team of different sector specialists looking at the different PPAs, and isa yon sa indicator, no, na nakikita namin kung eto nga bang PPA na to is not possibly duplicating another PPA. So the location is one indicator. So ongoing ngayon yan, kumbaga different passes, no. So hopefully ito na yung final pass in the review of the different PPAs. Thank you, Yusek. Okay, may follow-up muna si Comfy. Okay. Ma'am, at the end of the day, who will determine the ceiling ng fair market value ng land value sa Marawi? Okay. My understanding is that is also a result of a negotiation between the landowner and the cluster of housing agencies, no. So you asked for a ceiling, but actually the principle is whatever is the market value, no. But the market value depends on the negotiation. Now, if there is a pronouncement from a government official that will effectively say that no, we won't accept 10 times the former market value of the land in Marawi, then that pronouncement of an official can be effective in sort of reducing the speculative activities. And I'm hoping that the task force chair will, make strong statements to address this. Okay, Comfy. Joseph? Is this a widespread practice? And who are these people trying to sell? I believe it's not a widespread practice naman. What do you mean, not a widespread? It's not true for all the PPAs which will require land. It was observed only in one PPA so far, or in one project. And the PPA is a housing project, yes? It's a housing project. Would you know the location? Kasi ang daming PPAs, yeah, but we can dig it up later and answer your question later. But with respect to land acquisition for infrastructure projects of DPWH, we're not hearing speculative activities naman. So this is just a small, for a housing. For a housing. So paano yun, ma'am? Would you just relocate the project or choose another location? It will really depend on the negotiation between the housing agencies and the landowners. No, if they will be able to come up with a reasonable price, then there's no need to find an alternative location. These are residents themselves. It's a question that cannot be answered by NEDA as a planner. No, so it will really depend on the ability of the shelter agencies to negotiate. You need their land because you want to put up housing projects there, correct? Yeah, because housing projects need to be located inside Marawi. So the internally displaced persons have to go back to Marawi. So that's why the government is looking for available lands inside Marawi. And the ones who own the lands are residents themselves in the area? Yes. Okay. So, okay, as Purisima, you mentioned the consortium. Would we know the companies involved in this consortium? I don't have with me I mentioned it in previous briefings, so I just don't have the list of these 9 companies that compose the Bagong Marawi Consortium. I can get back to you on that. But again, we'd like to clarify na ito pa lang yung initial consortium na napili na kung saan tayo nag-negotiate. Pero hindi pa to yung final o hindi pa sila yung siguradong consortium na gagawa mismo ng development
development ng most affected area. Malalaman lang natin yun after ng Swiss Challenge. And we're negotiating what terms? Like what, the plans or the Well, the plans, yung minimum requirements, where this will be located, these public infrastructures, where this will be located, and also, yun nga, yung bunga ng ating konsultasyon, kung merong fine-tuning. Kung perhaps dun sa size ng mga infrastructure na yon, yung actual location ng infrastructure na yon, o kung may idadagdag pa. That's why the amount of the development of the most affected area is still a moving target. The chairperson, Secretary Del Rosario, mentioned 2 briefings ago that the figure then was around 17.2 billion, no? Yan ay wala pa tayong update dyan.